is my short video. Malapit na siya, malapit na siya. Cooking. Mag-snack ta guys. Ito siya yung ano din. Ay. Nahulog siya. So hatiin ko siya kasi ano, marami kasi siya. Parang tatlong layers, ano ba yan? Tumpok. So, yan ako siya. Hatiin ko siya. Kasi hindi ko siya maubos in one time. Kasi dami. Tapos, yung coffee ko, gusto kong mag-coffee ngayon. Nabusan na kami ng milk. Yung grocery shop, nandiyan lang sa baba namin. Kaya lang, naka-butcher pa ako. So, iinom ako ngayon ng black coffee. At saka, kakain ako ng orange ko. Kasi everyday, talagang kumakain ako ng orange. Tapos, itong maliit siya, yung tawag sa atin, paano tawag sa atin yung free to siya sa gym ko kasi nag-gym ako 2 times in a week. So, tuwing katapos ko ng gym, kumukuha ko doon ng food sa gym namin. Pumipili lang ako kung alin ang gusto ko. Kasi ito yung pinili ko. Hindi ko pa nakain kasi kumain ako kahapon ng isa, yung malaki kong orange. Tapos ito nga, problema ko ngayon, hindi ako uminom actually ng black coffee. So ngayon matatry ko na dahil yun nga ay wala akong milk. So kailangan mag-try ako ngayon. Kukuha lang tayo ng sugar. Tapos gusto ko pa sa coffee ko, kailangan matamis siya. Nagagalit na yung mister ko kasi ayaw na namin. Okay guys, see you guys. Tinamad akong magawa ng sandwich, kaya naman ang kainin ko. Bye bye! Inaantok. Nilalabanan ko ang antok ko. Uminom ako ng coffee. Kasi nakakatulong na naman ako. Ayaw kong matulog muna.
going to my work, so I'm just going to make a short video. This is the Circle Lab Countdown. So every Saturday there is a market here. So I'm going to go to my work. Did you see it? The ground is so wet. It's wet. It's a little bit slidey. Mag-aabang ako ngayon guys ng tram ko papuntang station. So doon ako galing. Ayan yun o, papunta pataas. So yung tram.